Inanunsyo ng Land Transportation Office ang 3 buwang pagpapalawig ng bisa ng mga lisensya at rehistro ng sasakyan na mag-i-expire ngayong April 2026 bilang tugon sa umiiral na State of National Energy Emergency alinsunod sa memorandum na inilabas ng Department of Transportation. Ayon sa direktiba, ang mga lisensyang mag-i-expire ngayong April 2026 kabilang ang driver's license, conductor's license, student driver's permit maging ang rehistro ng mga motor vehicle ay otomatikong palalawigin ng 3 buwan mula sa orihinal nitong expiration date. Pansamantala ring inalis ang pagpapataw ng surcharge o multa para sa late renewal ng nasabing dokumento sa loob ng extension period. Layon nitong matulungan ang mga motorista lalo pat nararanasan pa rin ngayon ang mataas na presyo ng produktong petrolyo. Lahat po na na may hawak na lisensya na mag-expired po mag-uumpisa nitong April na may hawak po ng lisensya, conductor, student permit, saka yung registration ng sasakyan nila ay may palugit sila na hanggang July po, 3 months. Regarding dun sa dun sa National Energy Emergency. Ikinatuwa naman ito ng mga motorista gaya ni Tatay Rolly na isang tricycle driver. Aniya, malaking tulong umano ang 3 buwang palugit para makapag-ipon pa para sa pagpaparenew. Maganda rin yan, sir, para yung mga walang pang-renew ngayon, sir, makakaipon pa sila ng 3 buwan. Para kuwan sila, sir, medyo gumaan naman yung mga kuwan para makapaghanap pa sila ng pang-renew nila. Parang nagbabounty na kami, sir. 200 araw-araw ang kuwan, pumapatong sa gasolina namin. Samantala, pumalo na sa mahigit 600 individual ang nabigyan ng libreng theoretical driving course o TDC ng LTO Rosales District Office mula January hanggang sa kasalukuyan ngayong taon. Ang theoretical driving course ay isang mandatory 15-hour training program at isang requirement sa pagkuha ng student driver's permit. Yung mga wala pang student permit, ito yung theoretical driving course na sinasabi natin. Na isang requirements para makakuha ka ng student permit. Ito po yung programa na rin ng opisina natin para matulungan sila kasi pag kukunin nila yung TDC nila sa driving school, 1,000 na rin yun. So, laking tulong na rin sa kanila yon. Kasi once na nag-free TDC kami, automatic na rin na yung medical, may discount na rin sila na 100. Kaya laking tulong na rin sa kanila yun. Naka-schedule kami mga once a month siguro or pag may pagkakataon, baka maging twice a month. Sa darating na April 25 at 26 sa araw ng Sabado at Linggo, muling aarangkada ang free TDC para sa mga gustong kumuha ng student driver's permit. Yung gustong kumuha ng student permit na wala pang TDC o theoretical driving course nila, may programa po ang opisina ng LTO na nagbibigay ng free para sa kanila para makakuha sila ng student permit. Umantabay po kayo doon sa page po ng LTO Rosales. Doon din po sa may mga pinagsasabihan din po kami ng mga outsource po natin para malaman ng mga clients po natin. Lester Narag, Balitang, Solid North.